Ano na naman? Balik ka na naman. Ano na naman sa'yo? Hoy! Bebran. Ilan? Ano pa? Basta ka make. Ano pa? Milo. Ano pa? Tang. Ano pa? Kanara. Oh, 200. Ala, 200! Oh. Grabe naman, bahala ka! Ano pa? 200 bayad. Ha? Asa na pang bayad mo? Walang bayad, pautang. Utang na naman. Di pa nga kayo nakabayad. Utang ka na naman. Pautang lang. Kailangan namin kumain. Kumain. Wala kaming pagkain, wala kaming pang-almusal. Bayaran nyo muna yung utang mo. Sige na, auntie. Bawal nga utang. Sige na. Bawal utang. Sige na. Bayaran mo na yung utang mo. Wala kaming makain. Wala akong pakialam. Basta magbayad kayo. Sige, nabalik. Bahala ka. Bayaran mo na! Saya to. Ayo! Oh, Pautang. walang utang. Bawal? Bawal utang. O bukas pa. Bakit bawal? Galit ka? Ikaw pa mangutang, ikaw pa nagagalit? Bahala na. Ayaw na. Hindi na pabalik. Bahala ka dyan. Ayaw mo bumalik. Ikaw pa mangutang, ikaw pa galit. Hoy! Ano sa'yo? Siga lang mata mo. Hoy! Wala. Bye-bye. Ano sa'yo? Saka bubble gum. Ano sa pa? Kanara. Usa ka ba bulgam niya kanara? Kanara! Sarap-sarap ng tulog ko tapos yan ang gigisingin mo ko sa isang babulgam lang. Bakit? Dito na? Hindi ayaw. Wag. Nagtitinda ako pero usa ka bawal piso ra.